Nagsisimula na pala. What's up mga kasunggab? Ito na naman ang inyong kaibigan, Aga Yotera, mula sa bayan ng Salcido. So ngayon mga kasunggab, matagal-tagal na rin po, mga ilang linggo na rin po na hindi ako nakakagawa ng isang content na challenge. Okay? So lahat ng mga ginagawa kong content ay lahat mga tips at saka tutorial. Yun yung yung common na nagagawa ko sa mga nakaraang araw. So ngayon mga kasunggab, gagawa na naman ako ulit ng challenge. Alam kong alam nyo na mga kasunggab kasi nakita nyo na po yun sa aking thumbnail. So ang gagawin natin ngayon mga kasunggab ay ang gugustingin o tutuwain. So alam nyo ba yung gugustingin? Yung gugustingin po, para sa hindi nakakaalam, yun po yung pakikisamahan mo siya ngayon at saka bukas iiwan mo na. Simpleng paliwanag lang po about sa gugustingin. Okay? Ganoon po yung simpleng pagkakaintindi ko rin kung ano yung gugustingin. So yun mga kasunggab, panoorin niyo po ito kasi masaya to. So by the way, yung source ko nga pala kung paano ko ginawang challenge na to ay mula sa Facebook po. Okay, nag-post po ako doon na gagawin ko tong challenge na to kapag mayroong mag-comment sa post ko doon sa Facebook. Kaya ayun po mga kasunggab, meron po tayong mga nag-comment, top 12 po tayo mga kasunggab. So yun po yung sasagutin ko po about sa challenge, yung 12 per person, okay? Yung 12 taong yun. Okay, sila po yung i-challenge ko. I mean, ako yung challenge nila. Kasi ako yung sasagot. Ganun ba yun? Okay, so, ngayon guys, so kasunggab, ito na po. Intro and music. Okay mga kasunggab, ito na, nagbabalik na. Ngayon, gagawin na natin ang challenge, yung gugustin o jujuwain challenge. Handa na ba kayo mga kasunggab? Pero bago ang lahat mga kaibigan, mga kasunggab, mga friend, mga kakilala, mga kasi-YouTuber, kung bago naman po kayo sa aking channel, huwag niyo po munang kalilimutang i-click yung subscribe button and then click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos, mga challenge na gagawin pa sa susunod kong mga vlog. Oh, antayin kita. Dali, subscribe mo na kaibigan. 5, 4, 3, 2, 1. 0. So yun, unang-una, nagpapasalamat ako sa iyo dahil sinubscribe mo na ako at pinindot mo yung bell. Salamat sa suporta kaibigan. Okay, ngayon, simulan na natin ang challenge. Content number 1. Check. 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 Okay. Okay, so yung una mga kasunggab ay sino ba? Si Mary Rose Arcavado. So ayun. So ayun po mga kasunggab, siya po nag-comment doon sa Facebook post ko sa najujuwain, gugustingin o jujuwain challenge. So una-una, itong babaeng to, kilala ko to at saka nakita ko na rin to sa personal, and then mabait, simple lang. Okay, so ang ko sa kanya is gugustin ko po yun mga kaibigan kasi kaibigan ko siya. So kaibigan ko siya kaya gugustingin ko po siya. Okay? Sana okay na yan. Number 2 contestant. Okay, ano yung sunod mga kasunggab? Si Grisel Valdemoro. Okay,
So, itong si Grisel Valdemoro, di ko pa to nakita sa personal. At saka, hindi ko pa rin to kilala. Nakita ko lang to siya sa Facebook na nag-comment. Iwan ko kung naging kachat ko na to. So, ayun po mga kasunggab. Siguro naman mabait din tong batang to. Hindi ko na to. Basta okay, ito yung sagot ko sa kanya sa challenge na to. Okay, gugustin ko po siya. Kasi yun nga, hindi ko pa siya kilala eh. Okay? So, sana okay na yun. Seriously, what the fuck are you doing? Contestant number 3. Ang sunod mga kasunggab ay si Michelle Pagayanan Tormes. Ayun po mga kasunggab, hindi ko rin to kilala sa personal at mas lalong hindi ko pa rin to nakita sa personal. Pero siguro nakachat ko na siya. Okay, so medyo na siya, medyo mature na po yata siya. Tsaka mas matanda siya sa akin, malamang. So ngayon mga kasunggab, yung sagot ko sa kanya sa challenge na to is gugustin ko rin po siya mga kasunggab. Kasi yun nga, hindi ko pa rin at the same time, hindi po kami compatible. Yeah? Paano masabi? Okay. Walang ganun. So yun po mga kasunggab, okay na po yun. Contestant number 5. Number 5 na ba? Okay, number 5. Ay hindi, number 4 pa pala tayo mga kasunggab. So number 4. Yung sunod natin mga kasunggab is si Anissa Rojas Yutila. Oh, kasi walang ganyanan. Okay, so yun mga kasunggab. Una, pinsan ko po ito. Kaya siguradong gogostin ko na yan. Kasi bawal. Okay? So, hindi ko rin to nakita sa personal at hindi ko rin to kilala sa personal. Pero alam kong pinsan ko to kaya gugustin ko po siya. No! God, please, no! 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 Okay, okay na po yun mga kasunggab. Punta tayo sa number 5. Contestant number 5. Sunod po is si Abiel Mariton Rain Gapson. Ang haba ng pangalan mga kasunggab. So, ano ba? Maganda siya. Oh my God! Wow! Okay, so yun mga kasunggab, hindi ko rin to kilala sa personal at mas lalong hindi ko rin to nakita sa personal. Ngayon, ito yung sagot ko sa kanya about sa challenge na to. Okay mga kasunggab, jujuwain ko siya. Okay, so yan po, nasunod na po yung challenge. Tapos na po yung number 5. Punta na tayo sa contestant number 6. Pang-anim mga kasunggab is si Jeannie Naporan. Okay, Jeannie Naporan. Parang familiar to sa akin. Parang malapit din po sa amin to. Pero hindi ko pa to nakita sa personal at mas lalong hindi ko rin to kilala sa personal. Kaya sa Facebook ko lang siya nakilala mga kasunggab. Ito yung sagot ko sa challenge. Gustin ko po siya mga kasunggab kasi ayun nga, hindi ko pa siya kilala. Ayun na po mga kasunggab. Tapos na tayo sa pang-6. Punta tayo sa pang-7. Pang-7 mga kasunggab. Swipe. Okay. Pang-7 mga kasunggab is si Jomets Nepal Gonzalez. Okay mga kasunggab, kilala ko po to sa personal. Nakita ko po sa personal. At nakasama ko na rin po to sa personal kasi nga kaibigan ko to mga kasunggab. So, ano ba? Gogostin o jujuwain? Okay, gugustin ko kasunggab kasi nga kilala ko na siya at nakita ko na sa personal, so kaibigan ko siya, mabait po ito mga kasunggab, kaya gugustin ko siya kasi hindi kami pwedeng maging kami.
Okay na, mga kasunggab. Pang-walo na tayo, mga kasunggab. Contestant number 8. Sunod is si Larabel Semeliano. Okay, so Larabel Semeliano, thank you sa pag-comment mo. Ngayon, mga kasunggab, hindi ko rin to kilala at hindi ko rin to nakita sa personal. Sa Facebook ko lang din to nakilala, mga kasunggab. Ngayon, ito yung sagot ko sa challenge. Ting! Ting! Okay, mga kasunggab, nakita ko kasi ang yung kagandahan ng kanyang, ang tawag dito. Basta medyo meron akong nanohan sa kanya. Parang may anghel sa akin lagi. Joke. So ngayon, mga kasunggab, yung sagot ko sa kanya is jujuwain ko po. Kasunggab. So ayun po, nasagot ko na po yung challenge. Punta na po tayo sa pang-siyam na contestant. Pang-siyam is si Rodelyn Barbu Asador. Ngayon, mga kasunggab, hindi ko rin to kilala personally at hindi ko rin pa to nakita personally. Kaya malamang-lamang hindi ko pa rin to kilala. Nakilala ko lang din to sa Facebook. Okay? So yan po. Ang sagot ko sa kanya sa challenge na to is ano ba? Ayun, gugustin ko po yung kasunggab kasi nga hindi ko pa nakita at hindi ko pa rin to kilala. Stop it. Get some help. At the same time, ngayon ko lang din po siya nakita sa Facebook. Or sa, yun nga, ngayon ko pa lang nakilala sa Facebook. Okay? Gugustin ko po ang sagot sa kanya sa challenge na to. Ngayon, sunod is pangilan na ba? Pang-10 na tayo. Sino yung pang-10? Swipe. Okay, ayun na po. Si Juji ni Brida Matomas. Parang kilala ko na ito, mga kasunggab. Nakita ko na rin ito, mga kasunggab, kasi yung kapatid nito ay classmate ko. Kabats ko. Okay, so malamang-lamang medyo nakita ko na pala to yung babaeng to, nakita ko na to. So yun po. Siguro medyo may pagkano to eh. Medyo may pagkamana sa atin. Kaya ang sagot ko sa kanya is wait. Okay, jojowain yan, mga kasunggab, kasi feeling ko mabait to eh. Medyo. So ayun po, mga kasunggab, nasagot ko na po yung pang-10 nga ba yun? Pang-10. So punta na yung pang-11, mga kasunggab. Pang-11. Okay. Sino yung pang-11? Tingnan natin. Okay, si Jesusa Pahutag Aglibot. Iwan ko kung tama yung pagkakabasa ko ng mga pangalan. Ang haba kasi. So yan po. Itong babaeng to, hindi ko pa rin to nakita sa personal. At mas lalong hindi ko pa to na-meet personally. Kaya malamang-lamang, hindi ko pa rin to kilala. Okay, so ngayon, ito yung sagot ko sa kanya sa challenge na to. Jujuwain o gugustingin. So, jujuwain po, mga kasunggab. Feeling ko mabait to eh. Tsaka feeling ko maasahan din to. At saka meron din siyang isang salita, hindi dalawa. Okay, yun po. Tapos na po. Tayo sa pang-11, mga kasunggab. Punta na tayo sa huli. Last but not the least. Okay, so ngayon, yung panghuli, mga kasunggab, sino po? Swipe, click. Ayun po, si Crystal Rose Montibon sa Vandal. Ang haba ng pangalan, mga kasunggab. Kasing haba yata ng kanyang pagmamahal. Ay. So ayun, mga kasunggab, ito yung sagot ko sa kanya sa challenge na ito. Okay. Ngayon, hindi ko rin to kilala sa personal at mas lalong hindi ko pa rin to nakita sa personal. Kaya malamang-lamang, hindi ko rin to kilala. Kaya ito yung sagot ko sa kanya sa challenge na to. Gugustingin ko yung kasunggab, mga kaibigan, kasi hindi ko pa siya nakita.
So ayun po mga kasunggab, sana nagustuhan niyo po yung top 12 contestants ng challenge kong ito ngayon, na challenge na ginawa ko ngayon. So I hope nagustuhan po ng mga nag-join, I mean yung mga nag-comment, yung mga nasabi ko ngayon. So salamat sa inyo mga kasunggab sa panunood. Comment po kayo below para sa mga bagong challenge na gagawin natin sa susunod mga kasunggab. Okay. Ano pang masasabi ko? Wala na siguro akong masasabi. So ayun po mga kasunggab, bago po natin kalimutan o bago po matapos ang video ito, kalimutan ulit i-subscribe, click the subscribe button, and click the notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos na i-upload on my next vlog. And then, huwag niyo po rin kalilimutang mag-like, mag-comment sa baba. Then, i-share nyo na rin po sa mga kakilala nyo para masuportahan ang channel kong ito kung nagustuhan nyo po ang inyong panunood. Maraming salamat po sa panunood at pagsuporta at pagbigay mo ng oras mo sa aking video ito. Yan po mga kasunggab, hanggang doon lang po ang ating challenge ngayon. Have a good day, be safe, and stay home. Thank you.